Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So sa araw na ito tayo po ay gagawa ng buffalo wings. Tara na! At para po sa ating complete ingredients, pakicheck lang po ating description box. Sana po ay inyong nagustuhan ang ating ginawang buffalo wings. So kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you on our next video.